Ito po ay may nagtanong po sa akin. Kaya ako po nag-video ngayon kasi marami po nagko-comment o tumatawag sa messenger ko at nakikipag-friend po sila sa akin. Marami rin po akong ginagamot. Gusto niya pong malaman ng katotohanan pero sinagot ko ang tanong niya, pero gusto ko sagutin to dito sa upload kong video para yung ibang naman pasyente paano malaman ang lahat ng bagay sa spiritual o sa pagdarasal ng sa ano man at kagalingan ng kanilang mga nararamdaman na sakit. Ito lang po, mapapayo ko lang po sa lahat ng tao na nanonood sa akin yung kung ayaw nyo pong panoorin tong video wag na po kayong mag-comment, skip nyo na lang po. Ito po, may nagpagamot po sa akin, nagpagamot po siya sa akin, nagtanong po siya, kailangan po bang mag-alay ng sigarilyo, alak o etc. sa isang mga body spirit, duwende, kapre, maligno? Sinagot ko ang tanong niya po para mapanood din po ng mga taong bayan. Bakit mo ka mag-aalay sa isang body spirit ng alak at ng sigarilyo, isang kaha o etc. mga kinakailangan nila na hindi naman dapat ibigay? Alam niyo po bakit? Hindi po pwede yun. Ewan ko po ba sa ibang manggagamot, bakit gustong-gusto po nila mag-alay sa mga nilalang ng mga demonyo? Hindi po dapat sila katakutan. Dapat lagi lang tayo magdasal at magtiwala sa Diyos dahil sila ay sinumpa ng Panginoong Kristo dahil matitigas po rin ang ulo nila. Katulad din po natin yun mga tao. Tao din po sila dati na lumaban sa Panginoong Kristo. Ang akin lang po, hindi po dapat sila inaalalayan ng ganon kasi pag binigyan mo po sila ng alay, ibig sabihin, natatakot ka sa kanila. Bakit ka matatakot sa kanila? Dapat hindi ka matakot. Dahil kasama natin ang Panginoong Kristo sa puso natin. Ni kailanman hindi niya tayo iniwan. Tayo lang ang nag-iiwan sa Kanya. Yun po. Hindi po dapat sila binibigyan ng alay. Pero meron po talagang minsan nilalagyan ng alay. Halimbawa, kung ikaw ay nagputol ng puno o isang bagay na wala pong tao, nanggugulo po kayo doon o basta kung anong pong ginagawa nyo na hindi naman karapat-dapat at binigyan kayo ng sakit. Kung anong pong nasagi nyo sa kanila, isimple lang po ang alay ng mga duwende. Bibigyan ko po kayo ng tips, ang simple lang po ang alay ng mga duwende. Ang alay po ng mga duwende ay napakasimple lang. Paano kung mahirap ka? Tinapay lang po, kasi laki lang po nito. Yung kahit pandesal lang po yung nasa loob, bigyan nyo lang po sila at kusa nang gagaling yung tao na nabigyan nila ng sakit ng ulo, kamay na hindi gumagalaw. Yun lang po, napakasimple lang. O kaya itlog. Huwag nyo po sila bibigyan yung mga duwende ng malagkit kasi po panlalait po yun sa kanila, insulto. Binigyan nyo po sila ng malagkit, isang taon po sila nagtatai. At lalo po nilang bibigyan ng sakit at kapansanan ang iyong katawan na hindi nakikita ng normal na mata sa spiritual. Kagastos ka lang ng malaki sa medisina. Pangalawa po, may nagtanong na naman sa akin. Sasagutin ko rin po yung sinagot ko rin po ang tanong niya, pero gusto ko rin po marinig ng taong bayan at manood po yung mga nanonood sa akin. Sa mga subscriber ko dyan, sa mga iba naman po yung mapadaan lang sa aking tahanan, sa aking palasyo o sa aking barko po. Ikaw po ay isang manggagamot. Halimbawa sa spiritual ng Panginoong Kristo, binigyan tayo ng karunungan ng aking Ama para maggamot at mamatawi sa ating isip at puso ang salita ng Diyos. Kung hindi sino-sino, huwag kang tatawag ng King Kong, etc. kung ano mga sinatawag mo. Dapat ang Diyos lamang ang tinatawag natin. Si Kristo, si Jesus Nazareno, siya ang nagpapalahis ng masamang espiritu. Hindi ko na kailangan mag-alay-alay. Kasi po, pag ginagawa mo yun, wala kang tiwala sa aking Ama sa langit. Wala kang tiwala at mahina ang iyong loob. Bakit mo kailangan mag-alay? Pangalawa, bakit po sinasabi nila na kailangan mo pa? Kaya nga nagpagamot sa iyo ang tao dahil hindi magamot ng medisina. Kaya nga matagal nga siya nahihirapan sa kanyang sakit dahil gusto niyang gumaling sa iyo. Ngayon, ginagamot mo yung tao, babae man ito, lalaki ha? Talagang nakita ko to. At napanood ko pa sa video nila, hindi ko naman yung sinasadyang panoorin po. Kusa lang po talaga to. Pero may nagtanong na po sa akin yon. Kaya ito po, sasagutin ko rin ang tanong niya ulit. At para malaman ng mga taong bayan.
o mga nanonood dyan. Ikaw ay isang manggagamot at binigyan ng karunungan ng aking Ama upang ituro ang tama sa mga taong nangangailangan ng tulong sa spiritual at maging kami ay sa gitna lamang. Wala kaming kinakampihan, mabuti man ito o tama, kailangan pantay-pantay. Huwag po natin husgahan ang ating kapwa. Ito lang po ang mapapayo ko doon. Kung sila ay nagpapagamot sa iyo at sinasabi mong sinaniban sila ng Panginoong Kristo at binasbasan ka pa, hindi ko po yun sukat akalain na naniwala naman siya dun sa taong yun. Isang babae sinaniban ng isang Panginoong Kristo at ito ay nakasando pa at ito ay nakashort pa. Ganon din po yung lalaki, nakasando rin po at nakashort din po. Hindi po pumapasok ang Panginoong Kristo sa katawan lupa natin. Si Jesus ay nasa puso na natin. Hindi siya umaalis. Pero bakit siya magpapagamot sa isang taong manggagamot? Kung siya nga lang, kung siya pinasukan ng Panginoong Kristo, bakit kailangan niya pa pumunta sa manggagamot? Isipin niyo po, bakit niya pa kailangan pumunta sa isang manggagamot para lang mawala yung karamdaman niya? Itutusin kung nagpakita o nagparamdam sa kanyang Panginoong Kristo, dapat magaling na siya sa kanyang nararamdaman. Bakit po yung manggagamot ay nauto? Hindi niyo po ba alam kung sino ang kaharap niya? Kung hindi ang demonyo. Di ba si Jesus yung naglalakbay pa siya sa mundo upang mangaral ang salita ng aking Ama na Panginoon nating lahat na Ama niya rin, na tinutukso rin siya ng dyablo. Hindi niya sukat akalain na nagpatukso siya sa isang dyablo. Hindi sasanib ang Panginoong Kristo sa ganun po. Ako na po ang nagsasabi sa inyo. Ang Panginoong Kristo ay nasa puso natin. At kung magbibigay man siya ng kapangyarihan at karunungan sa mga tao, ay ito'y lihim lamang. Kusa itong dadating sa panaginip o matalinghaga na hindi mo maintindihan. Dadaling ka nito sa simbahan o magpapakita ang anghel sa liwanag sa iyong panaginip at sasabihin niya ang lahat ng nalalaman niya sa iyo dahil alam ng Diyos kung sino ka, para mapatunayan niya na ikaw yun at gagawa siya ng himala na hindi mo pa nakikita. Uulitin to ng 3 beses. Ganun ang ginawa sa akin ng Panginoon. Kahit ako, hindi ko rin sukat akalain na maggagamot din ako. Hindi rin ko to, itong mga mata ko, hindi ko to mata. Kaya ako lang to nakikita ang mga taong may mga body spirit dahil sa Panginoon Kristo. Binigay ito ng Pong Jesus Nazareno sa akin. At itong kanang kamay ko naman ay binigay ni Jesus. At ibinasbasa ng Panginoon Kristo sa langit. Kaya ito ay nakakapagpapalayas na masamang espiritu. At sa mga naggagamot naman po dyan, pakiusap naman po. Huwag po kayo magpalinglang sa demonyo. Hindi po sasanib para basbasan ng isang tao. Kaya nga siya nagpagamot sa iyo dahil hindi po siya makatulog at inaanilian siya ng demonyo. Tapos sinabihan mo, bumaba si Jesus at sumanib sa kanya sa isang babaeng nakashort ng ganon o lalaki man at nakasando pa ho. Hindi po bumababa ang Panginoon basta-basta. Dahil kaya siya nakaganon dahil inaanilian siya ng demonyo. Hindi po yun ang Diyos. Yun ay body spirit at isang demonyo. At yung mga gusto niyo pong ginagawa ng ibang manggagamot para po patayin ang mga mangkukulam. Pag pinangunahan mong patayin ang mga mangkukulam, masama po yun. Alam niyo po masama yun. Oo, nananakit po sila. Wala po kong kinakampihan dito. Wala rin akong karapatan na magalit sa kanila. Kasi alam mo niyo po kung bakit sila nananakit. Kasi wala ng Diyos sa puso nila. Sinamba na nila ang demonyo. Kung kinakailangan baguhin ang lahat ng tao sa pagsasalita o pananampalataya o sa salita ng Diyos, gawin namin. Ginagawa ko po yun. Pero kung matigas po talaga ang ulo ng mga mangkukulam, mambabarang, etc., binibigyan po sila ng parusa. Hindi ang aking Ama nagpaparusa, kung hindi ang demonyo. Kailangan po namin silang talunin at yung sakit po ng ginawa nila sa tao ay binabalik lang to ng demonyo kasi nagpatalo ang alagad ng kasamaan sa instrumento ng Panginoong Kristo. Pero kung matigas para talaga ulo niya at nagpapasolsol pa rin siya sa demonyo para lumakas ang kanyang kapangyarihan sa kadiliman, sa spiritual ng kadiliman, dodoblehin po yun. Talunin ulit po namin. Kung kailangan ang kamay niya ay pamagain at ang kanyang isip at hindi po siya makaisip, ibabalik din po yung sakit niyong lahat kasi tinalo na naman ulit namin sila. Wala po kayong karapatan na patahin ang tao dahil pag-aari pa rin siya ng Panginoon Kristo. Hayaan niyo po ang aking Ama ang una at maghari sa kanyang puso at alam po ng Panginoon Kristo kung anong po dapat gawin sa taong yun dahil yun ay tao pa rin.
Kaya kung gusto nyo patayin lahat ng mga kukulam, hindi nyo po sila mapapatay. Kasi ang mapapatay nyo lang yung body spirit sa loob ng katawan niya. Kasi po, tinutokso po siya para maging masama. Lahat po ng tao ay pwede magbago. Nasa tao na lang po yung kung ayaw nila magbago. Kasi ang demonyo po ang nagbibigay ng sakit. Hindi si Jesus, hindi ang aking Ama na Panginoon nating lahat. Mahal niya tayo. Basta't lagi lang po tayo magdasal at magtiwala sa Panginoon Kristo. Huwag po tayong makakalimot sa pagdarasal sa Kanya. Dahil siya lang po ang ating sandata. Wala po ditong sinugo. Tayong lahat ay instrumento ng Panginoon Kristo. Tayong lahat na tao sa buong mundo ay mahal ng Diyos. At anak niya tayo, pantay-pantay ang pag-ibig ng Diyos. Mahirap man o mayaman, babae man ito lalaki, lahat po tayo ay mahal ng Diyos. Wala pong VIP sa Panginoon. Ang pag-ibig ng Diyos ay laging dapat naghahari sa ating isip at puso. Dapat lagi siya ang bumubukas sa ating bibig. Walang sino man na babanggitin o sasambitin ng ating bibig kung hindi ang ating Ama lamang sa langit, dahil siya ang nagbibigay ng swerte natin sa buhay at kaginawaan natin. Tinutokso tayo ng demonyo para maging masama kasi nababawasan ang pananampalataya at espiritual natin sa Kanya dahil sa salapi. Hindi natin madadala ito lahat sa langit dahil ang kayamanan ay may hangganan, pero ang pag-ibig ng Diyos ay walang hangganan. At sa kabilang buhay ay nandun, ay wala na tayong kamatayan. Basta't lagi lang tayo tatawag sa Panginoon Kristo. Hayaan niyo muna po magbago ang tao bago natin husgahan. Dahil po, ang pag-ibig ng Diyos ay pantay-pantay lamang sa ating lahat, mga anak niya. Kaya anuman lahi natin sa buong mundo. Ganyan po ang pag-ibig ng Diyos. Inako na ng Panginoon Kristo ang kasalanan natin. Siya nang may hawak sa atin. Bigyan natin ng konting pagbabago ang mga tao. Huwag natin husgahan agad. At sa susunod ko pong video, mayroon po akong ibibigay na tips sa inyo para malaman nyo, madetect nyo agad kung talagang kinukulam o binabarang ang tao. Baka naman po minsan emotional lang o kaya depression lang o sa pag-iisip dahil sa buhay, sa nangyayari sa atin ngayong pandemic o sa mga coronavirus dahil sa sakit, dahil hindi po tayo makalabas sa pag-iisip, hindi po tayo makagala. Minsan tinutokso lang tayo ng demonyo. Pero minsan wala po talaga tayo sakit. Tayo lang ang nag-iisip na laging may sakit tayo. Dapat lagi lang po tayo magdasal at manampalataya. At maraming salamat po sa mga nanonood dyan. At God bless all. Kahit 5 beses na ako nag 1,000 subscriber, nalalaglag po pa rin. Laban lang po ito sa mga bagong YouTuber o sa mga nag-YouTube dyan. God bless sa inyong lahat. Mega shout out sa inyong lahat. At shout out dyan kay Ate Yomi, ang host namin, at saka si Miss Cordarpia, Miss Jo. God bless po sa inyo. Kahit 5 beses na ako nag-graduate kay Miss Jo, laglag pa rin. Kaya pa rin to. Importante po, enjoy lang natin ang buhay natin at maging masa tayo at ibigay lang natin kung sino talaga tayo at maging tapat lang tayo, una sa Diyos at pangalawa sa ating sarili at sa buong pamilya natin. At mahalin lang natin to. Huwag lang tayo gagawa ng 10 utos ng Diyos pa ulit-ulit. Ayun, hindi ko na po alam ang parusa ang gagawin. Kaya sa mga manggagamot dyan, huwag po kayo magpauto sa demonyo. Hindi po lahat ng tao ay mangkukulam. Huwag po rin po kayo magpauto sa mga body spirit na sinasabi nila ganyan. Dapat pakiramdaman nyo ito. Pakawalan nyo ang kapangyarihan ng Panginoon Kristo sa puso nyo. At huwag po kayo magpapauto at hindi po basta-basta sumasanib ang Panginoon Kristo, ang mahal na santo ninyo sa isang tao. At huwag po kayong alay ng alay sa mga walang kakwenta-kwenta mga body spirit. Sila ay nanggugulo lang sa mga taong buhay. Mga hindi po nila matanggap na maging maligaya tayo sa ating Ama. Yun lang po. At maraming salamat po at God bless po ulit. Maraming salamat po.